up guys? It's your boy McCoy and welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, i-subscribe mo na yan and click the notification bell para updated ka sa aking every uploads. So, for today's video ay mag-unbox tayo ng mga Popsicle Sticks. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng hexagon na shelf sa halagang 104 pesos. So, here we go. Bubuksan na natin ang aking nabiling Popsicle Sticks. Okay. So, nabili ko to sa Shopee. So, bubuksan na natin siya guys. Diba? Of course, as usual, meron silang bubble wrap. So, buksan na. Yan. Nag-order ako ng 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces. So, 300 popsicle sticks lahat to kasi kada isang balot ay meron silang lamang 50 pieces. So, kung gusto nyo rin mag-order ng to, lalagay ko dito ang shop. So, ito sila guys. Mga options doon, mga option na pwede kayong pumili ng mga kulay. Pero ako, ayoko ng may kulay. Kaya, binili ko yung plain lang. Yung wooden lang ganun. Tapos, bumili na rin ako ng blue para pandikit namin. So, ito na sila guys. Ito na tayo. Tuturuan ko na kayo kung paano gawin ang mga shelf. So, here we go. So, ayun na nga guys, ang mga kailangan nating materials ay popsicle sticks at glue, of course. At here we go. First step ay kailangan nating buuin ang hexagon na shape at pag nabuo natin ito ay pagdikit-dikitin natin yung mga dulo nila. Okay? Okay. So, dapat guys, ganito ang maging itsura niya at kapag ganyan na ang itsura niya ay gayahin nyo lamang ang ginagawa ko na pinagpapatong-patong ang mga popsicle sticks hanggang sa kung anong gusto kong height. Nasa sa inyo kung ilang layers ang gagawin nyo. Okay? Okay. Ang glue na gamit ko guys ay water glue at ito ay medyo mahirap gamitin dahil madulas na siya. Pero effective naman siya kaya kailangan patuyuin muna natin siya bago natin idikit sa wall para hindi masira. Okay? Okay. That's it guys! Kung nagustuhan nyo ang video na ito ay please give it thumbs up at huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking every upload. Shoutout nga pala kay Princess Cheryl Luna na may the birthday ngayong araw na ito.
happy birthday to you! And of course, sa aking classmate na nagpapashout na Moira Gomez na mukhang artista, Char. At yun, dun na nagtatapos ang video na ito. Salamat!